Alright, shout out po mga kababayan po natin at narito po tayo para sa ating panibagong update. So kaugnay nga po mga kababayan po natin doon sa mga unang uh, nilabas na artikulo ni Bobby Tiglao na Omanoy mukhang si uh, First Lady or si Madam First Lady Lisa Marcos ang nagpatanggal kay Montolpo sa The Philippine Star mga kababayan po natin. Ngayon, Ayon po dito sa Facebook ni uh, Binji Contreras na isang uh, pro-Marcos supporter, mga kababayan po natin. Ang sabi niya, Mr. Bobby Tiglao wrote in his Manila Times column that it was the Tolpo brothers, Rapi Ben, and Erwin, who asked the Philippine Star to fire their brother, Montolpo, not FL Lisa Marcos. So Erwin, so Erwin went to the palace to personally apologize to FL. So, yun ang uh, nakalagay dito sa Facebook ni Benji. So, yung uh, kaugnay dyan, mga kababayan po natin, so, narito yung ilang combo mga kababayan po natin, yung naging comment ni Erwin Tolpo. So, hindi naman natin siguro masasabing uh, piki ito or uh, fake itong comments na ito, mga kababayan po natin. Although, screenshot ito, mga kababayan po natin. Ang sabi dito, may... Uh, Nahihiya pala ng kanilang buong pamilya ngayon kay former DSWD Secretary Erwin Tolpo sa mga paninira ni Ramon Tolpo kina PBBM at FL Lisa Aranita Marcos maging sa brother ni FL na si Martin Aranita. Ayon sa chismis ni Montolpo Tolpo, konektado daw si FL at Martin Aranita kay Michael Ma na sinasabi niya maging nang mga kakampores ng onion smuggler daw lahat ay uh, mga aligasyon o haka-haka ang bintang ni Montolpo dahil wala siyang matibay na mga ebidensya kung mga larawan na kasama ni Michael Ma o si PBBM o si FL isa pang bitter lang iyon dahil hindi na maapwenta ang uh, rekomendado niyang si Yosec Ariel Pumosino bilang commissioner ng custom so ibig sabihin Parang may something po dito na political issue na nakita tayo dito, mga kababayan po natin. Ibig ay, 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 sabihin, gusto pala ma-appoint ni Amuntol uh, po itong kanyang kaibigan na si Yosec Ariel ni Pumusino bilang Commissioner ng Customs. Marites lang ang pig. Ayan, isa pa sa kanyang Commissioner. So narito yung mga comments mga kababayan ni Erwin Tolpa Sabi, parang masarap yung kinakain mo, top one. Okay lang yung tapuan si Otol mong hindi namin makontrol dahil pinakamatanda sa amin at hindi uh, nakikinig sa amin. Sorry. Yan ang, uh, so ibig sabihin si tapuan itong vlogger na pro Marcos. Mga kababayan po natin dito nag-comments si Erwin Tolpo at na-screenshot ng pala ito ni Binji Contreras. Boss tapuan yan. Nandiyan na yung mga messages mga kababayan po natin. So, kaugnay po dyan mga kababayan, ang uh, post na ito ay nagbigay din siya mga kababayan po natin ng mga supporting picture ano ayan putos mga kababayan po natin ito na mula kay Lito D. Torres mga kababayan po natin sabi niya kinokonek na mga kakampores DDS anti Marcos maging ng mga media men tulad ni Ramon Tulpo si President Bongbong Marcos at FL Lisa Aranita Marcos kay Michael Ma Alig Onion Smuggler dahil may mga larawan na kasama siya ni PBBM o FL Lisa. Ano naman kaya ang masasabi ng mga kakampores maging ni Ramon Tulfo na si President Duterte ay nakikipag-transaction din noon sa sinasabi nilang onion smuggler. Ano rin ang kanilang masasabi na kasama ni dating PNP chief Ronald Bato de la Rosa si Michael Ma sa larawan na ito. Kung guilty by association sina PBBM at FL so guilty rin sina PRRD at dating PNP Chip de la Rosa. Ayan, ito yung mga picture na sinasabi niya mga kababayan po natin. Nakasama si Bato. Ayan, kasama rin si uh, PRRD mga kababayan po natin. So, ayan. Okay. Sigurado yung slide ni Oh. So, ayan po mga kababayan po natin. Okay. So, nakita natin mga kababayan ang uh, ilang komento naman dito. Okay. Tingnan natin yung naging komento ng mga maritis dito, mga kababayan po natin. O <laughs> oh, eh, diba, kailangan kung anong pinapakita nila, ibalik natin. It's better to give than to receive. Yan ang sinasabi ko, slap back ganun. Ayan eh, bumalik rin sa kanila. Si Binji Junior Contreras, alam nyo po ba, ang nagpatanggal kay MT ay yung mga brad niya. Ha, ha, si Rapi, oh. alam na kasi nandun na sa taas. Eh. Uh, sino ba niyan? Alright, mga kababayan po natin. So, yun o, no? oh, ilang comment lang nang uh, nakikita po natin. sa so, wala na. Ito, okay na ito. Ito, corruption scandals under the 30 from with of helplessness. So, yes, corruption naman talaga. Sinabi naman talaga yung Tatay dikong eh. At corruption, hindi naman talaga yung matatanggal sa ating gobyerno. Nandiyan na yan, nakakunikta na yan sa ating gobyerno. Kahit sino pa ang pinaka progressibong bansa sa ating mund sa mundo, ha? Ah? hindi talaga matanggal ang corruption Nandiyan yung corruption ang ano diyan solution ay kung paano mo makontrol so at uh, least ma-minimize so, hindi mahirap yan tanggalin talaga mga kababayan po natin so dito mga kababayan ano sa naging uh, facebook ni Benji Junior Contreras ay uh, mukhang napatunayan na walang protection si uh, uh, Madam First Lady Lisa Marcos at itong si Martin Aranita na at si Michael Ma na o smuggler. Pero 'di ba mga kababayan po natin siya naman ay uh, hindi naman galing kay uh, Montolpo. Ano, galing naman talaga kaya eh, sumabog ang issue na ito dahil na-mention naman doon sa Kongreso oh, ni Swang Sing, Swang Sing Bayon, mga kababayan po natin, siya yung nagpangalan diyan kay Michael Ma. So, siguro, abangan na lang po natin para ma-verify po natin, ano? Kasi ito, ito confirm na ang mga Tolpo brothers yung nagpatanggal sa kanilang kapatid doon sa Philippine Star ayon dito sa komento mismo ni, ayan, ni Erwin Tolpo, mga kababayan po natin. So, ang kaugnay naman dito kay Michael Ma at uh, magpapatunay na siya ba ay smuggler o hindi ay malalaman natin yan sa pagdinig na lang ng kongreso o ng Senado para malalaman po natin. Siyempre, kasuhan na lang nila. Eh. Kung maibidin siya talaga silang mapatunayan na eh, itong si Michael Ma ay sangkot uh, talaga doon sa illegal smuggler, hindi eh, kasuhan na lang nila. Di ba mga congressman dyan o ano, senador kung mayroon silang mga dokumento na magpapatunay na ang smuggler kahit pa yung kapatid ni Ethel. So, yun na lang siguro ang gawin nila. kagaya na sinasabi ni Senator Amy Marcos na kung uh, may ebidensya kahit sino pa yan, eh, kasuhan, dapat managot umano, lalo na dito sa pagdating sa smuggle ng uh, mga agricultural products. Abangan na po natin mga kababayan po natin. Kasi ang taong bayan tayo, kailangan natin malaman kung ano talagang katotohanan, lalo na. Pagdating sa skandalo, sa mga nakaopo sa ating gobyerno, mga kababayan po natin. Yan po yung ating update sa ngayon. Maraming salamat. God bless at paalam po sa inyo.